Diablo bang mali sa datelo tanong mo sa naong pinangayin kalunggulyan pwedeng tao pa ng nung umpinahin toain kaya di kalunggulyan pwedeng ilagay kaya di tao pa okay dingin na uhi katuang ang pikin bangsi makle kay hong lusyalo kay hong kemden kay hong ipaahi kay ading daw pa nang nauhi kay ading daw pa okay din na hoy katuang ang bikin bangsi makle kay hong lusyalo kay hong kemden kay hong ipahi kay adin daw pa nang nahihin kay hong lusyalo kay hong kemden kay hong ipahi kay ading daw pa nang nahihin Udah be, semahalo dapat tumam jak saktahin